Dahil 300 taon sa Pilipinas ang mga Espanyol, maraming salitang Espanyol ang naging bahagi na ng ating wikang Filipino. Binago lang natin ang spelling at ginawang sariling atin. Halimbawa, yung salitang Espanyol na kumpadre ay ginawa nating kumpare, pare at ngayon pre. In the same way na yung komadre ay ginawa naman nating kumare at ngayon Mars. Yung salitang sugal, alam niyo bang galing din ito sa Espanyol? Galing ito sa salitang Espanyol na jugar, na ang ibig sabihin maglaro or to play. Pustahan tayo, marami pa kayong alam na iba pang mga salitang Espanyol na naging bahagi na rin ng wikang Filipino. By the way, alam niyo ba na yung salitang pusta ay galing din sa Espanyol? Oo, galing ito sa salitang Espanyol na apuesta, na ang ibig sabihin to bet or tumaya. 1898 nang sakupin ng Amerika ang Pilipinas at isa sa mga unang ginawa ng mga Amerikano dito sa ating bansa ay ang magtayo ng mga eskwelahan para turuan tayo ng wikang Ingles. Pero dahil may kakaibang accent or twang ang ating mga American teachers, may ilang mga salita na binago natin ng spelling depende sa kung paano natin ito naririnig. Mga salita na naging tunog Pinoy pero Ingles pala ang orihinal na pinanggalingan. Halimbawa, alam niyo ba na yung salitang tambay ay galing sa salitang Ingles na standby? Pinalitan lang natin ng spelling at ginawang istambay na later on naging tambay para sa mga taong naka-standby or nakatayo lang sa paligid-ligid. Appear! Ang salitang appear ay galing sa salitang Ingles na up here, na madalas sinasabi ng mga Amerikano kapag gusto nilang mag-high five. Pero sa atin, yung up here naging appear.